Hello guys! Kumusta ulit sa inyo? Andito na naman tayo sa panibagong travel episode. So pupunta tayo ngayon sa Greenfield City, Nuvali, Santa Rosa. Pero dahil nahata kami ng aming kumarin at kumparihin, nakapunta kami dito sa lugar na to. Mga pamilya na sakto ng budget, naghahanap ng pamamasyalan. Alam niyo, maganda dito sa lugar na ito. Napaka-relaxing, tapos tahimik. Dahil naghahanap tayo ng pangmasang kainan, affordable para sa pamilyang Pilipino, meron kami makita dito sa Greenfield City sa likod, sa may tindahan ng mga gulay at prutasan. So, yan, naghanap kami. Ito daw ang paboritong kainan ng aming yayaman na kumarihin at kumparihin. Presko dito, kaya try nyo. Dahil mahal sa mga restaurant sa Nuvali, dito tayo sa pangmasa, o diba? Shoutout nga pala sa ating mga kaibigan kumarihin at kumparihin na nagkila sa amin dito ngayon, dito sa napakasarap ng mga pagkain nito, yung chicharong baboy at chicharong bulaklak na yan, yan, masarap yan, lalo na itong sisling na pusit. Sa mga sisling po nila, 220